Isang magandang araw sa inyong lahat, masugid na sumusubaybay at nagpapatronage sa Recontech channel. Meron tayong isang bisita ngayong araw na Eureka electric fan. Ayan, makikita ninyo, Eureka electric fan. Ngayon, ang problema na sinabi ng ating customer ay ayaw na daw umikot. What? Sa anong kadahilanan? Ay, ayan. Kaya siguro ganyan, no? Kikita nyo yan, mga guys. At mga newbie na nanonood ngayon. Paano mang hindi iikot? Ay, grabe naman ang nangyari. So, kung interesado ka kung paano natin ayusin ito, ay subaybayan mo ang video na to para ikaw man din ay pag naka-encounter ng ganitong kaso o issues ng electric fan ay magagawa mo rin. Ito na, may nakita na tayo. Ang initial findings na nakita natin ay maganit umikot. Maganit umikot. Ayan, tingnan natin. Ayan, oh. Ayan, wala man lang maganit po ang kanyang bushing. Yan po yung dahilan kung bakit hirap umikot o ayaw umikot. Pangalawa, titignan ang kanyang thermal fuse sa pamamagitan ng multimeter. Ayan ang ating multimeter. Ito ay paano natin malaman kung ang kanyang thermal fuse ay buo pa. Ito ang kanyang plug na karaniwan na ginagawa ni Recontech ay unang-una binabalidate muna natin kung ang kanyang thermal fuse ay buo pa. So dito sa plug, ayan, kabilang plug naman, yun, probe, ayun, nagpakita agad ng senyales na ang kanyang thermal fuse ay buo pa kasi nakapindot na sa 3. Tapos ayun, nag-off, punta tayo sa 1. Ayan, meron tayong 552 ohms. So dito pa lang ay majudge na natin na ang thermal fuse ay buo. What? So ang issues lang nito ay gearbox at saka bushing. Okay, let's go sa bushing muna tayo. Ayan, nabaklas ko na yung mga ibang kaso-kasuan. Pamalagian naman na ginagawa ni Recontech na pag meron siyang nakikita na mahalagang bagay ay lagi niya itong sinishare sa kanyang mga viewers at sa mga newbie na sumusubaybay sa Recontech. Katulad nito. Ayan, katulad nito. Bago tayo magbaklas ng motor frame, ito, aluminum, ay titingnan muna natin lagi ito, mga newbie at mga viewers ko. Ito. May mga video na ako na laging sinishare ni Recontech ito na precaution sa inyo. Ngayon meron na naman siyang nakita si Recontech na gusto niyang i-share sa inyo. Ayan, malutong na po siya at nabali na. Ayan, ay bago tayo baklasin itong frame ng motor ay kailangan natin talian muna itong ng tie wrap. Yan po yung may share ni Recontech. Ayan po. Ayan, nalagyan ko na. At ganun din yung isa sa bandang taas, kung napansin nyo ay umagalaw na din. Ayun. Ayan, at lumutong na din. Atin na rin pong agapan yan bago pa tayo magbaklas ng ibang parts. Mr. Recontech, paano yan? Wala naman kaming tie wrap na hawak. Paano namin yan matatalian? Ayun, gandang tanong ni Daddy. Ayun. Daddy, siguro naman meron ka dyan ng
sinulid sa sako ng bigas. Pwede po yun ilagay dito. Gumamit lang po kayo ng kahit toothpick na pangsuot para hindi po masugat ang motor coil ninyo. Maiwasan po natin na masugat. Ayan, ready na tayong magbaklas ng kanyang mga tourniquets para hindi ka mainip, daddy. At ganun din sa mga newbie ay skip na lang tayo. Ayan, welcome back. Nabaklas na natin yung mga tourniquets. Ngayon, pamalagian naman na ina-advise ni Recontec na huwag nyo basta babaltakin ito pag hihiwalayin na ganun. Kailangan natin ng ayan, pamalagian na nilalagyan ni Recontec ng marking. Atin pong sisikwatin dito mga daddy kasi sa napansin natin kanina ay mahirap tanggalin yung mga tornilyo. So nag-engage na po itong bakal at saka itong aluminum. Atin pong sisikwatin sa gilid-gilid. Ayan. Hanggang sa unti-unti na po silang maghiwalay. Ayun po yung share ni Recontec sa inyo. Yun, pakinig nyo yon. Hirap, diba? Ang tigas. So, nag-engage na nga po sila. Okay, ayan na. Napagnganga ko na siya. What? Ayan. Pwede na natin yan ilabas unti-unti, mga guys. May mga time na hindi mo mailalabas ng paganon, ay huwag nyo pong pipilitin kasi minsan po yung winding coil ay nakaakab doon sa rotor. Okay, yan ang precaution. Another one. Ayan, natanggal naman. Ayan. So, dito pa lang ay ito pa lang ay nagsasabi na itong electric fan na ito ay nagkaroon ng overheating. Nangitim po yan. At hindi silipin yung kabilang dulo. Ay hindi po masyado. Ayun. Makintab po. Ayan. Ito nga po yung nagdahilan kung bakit ayaw umikot. Okay, let's proceed. Tatanggal ng capacitor. Ito po yung sinasabi ko na pag hinihila ay mababatak po ito kung hindi po natin agad tinalian. So dahil inagapan na natin siya ay hindi na po tayo matatakot na hahatak dito ng wire. Ayan. Kahit mahatak-hatak natin yan ay safe na po tayo. Ayan, tanggal na po ang kanyang motor. Atin lang babrasin at may mga agimat sa loob. Gawin natin dyan ay atin lang balot. Ayan po. Ito, pangitang-pangita na tuyong-tuyo po yung kanyang bulak. So ito po yung nagdahilan na siya ay nag-overheat. Natuyuan na po ng langis. Okay, let's do the change of bushing. Kunin lang natin yung ating Magic 2x2. Ito po. Ito natin ipapatong. Kaingay ng mga manok dito. Yan. Mahirap palitan yan, Mr. Recontec. Hindi po, mayroon na po tayong mga video na ganitong klase ng retainer ring. Nagawan na po natin ng video yon. Pero dahil gustong i-share ulit ni Recontec sa inyo ay papakita pa rin natin kung paano magpalit. I-push lang natin dito. Yun, tanggal. Ito po ang kanyang sirang bossing. Ayan. Ito na, nagpakita na yung kanyang retainer ring. So ang gagawin lang natin dyan ay katulad ng ginagawa ni Recontec ay ibubukad-kad lang po natin yung mga yan. Okay? Yan o, simplest way lang na pwede natin yan magawa. Yan, nakabukad-kad.
Ayan o. Ayan na. Tapos, tulungan naman natin sa kabila hanggang sa paikot. Kita ba? Sir Recontech, hindi naman namin nakikita. Nga no. Okay. Gawin nating maayos. Yan, malinaw na. Para bawat isa sa mga viewers ay makinabang sa itinuturo ni Recontech. Ayan. Nahihirapan ba kayo sa ganitong itsura ng retainer ring? Si Recontech ay hindi na niya po binabaklas lahat yan, na katulad ng ibang nagre-repair o ibang technician. Ako po, binubukadkad ko lang ganyan using ng ayan. Tapos kabila din. Ayun, kita nyo yon, hanggang sa kusa na pong umangalang. Ayun, pangita nga po, paikot. Ayan o. Kung hindi ko man mailapit ng ayos, ayan, kita nyo na po. So ayun, naipakita ko na sa inyo kung paano yung pinaka easiest way na pagtanggal o pagpalit ng bushing, para hindi po kayo mahirapan magsauli mamaya. Ayan, ibinuka ko lang po yung bulaklak o flower type na retainer ring. Ayan, nakabukadkad na po siya. Pwede na po tayo lagyan ng bushing yan na kagaya nung ating natanggal. Ano bang itsura nun? Ang itsura nun ay ganyan. Ayan, may leeg. Ayan, may leeg. Kukuha tayo ng pamalit na may leeg din. Siyempre, ito na po yung may leeg. Ang itsura nito kanina, mga newbie at mga viewers ko, ay yung nguso niya ay papunta sa baba. Ayan. Ay, Mr. Recontech, kita niyo yan? Lumusot. Yahoo! Ganun lang pala kadali gawin yan. Makagagawa na rin ako ng electric fan kasi nakita ko na yung ginawa mo. Yun, sarap pakinggan, no? Ayun po, lumusot na siya. Ngayon, yun lang pong ipipress yung mga dulo. Ayun, lumagitik. Kusa na po yan naglock. Ibig sabihin, yan, kusa na po yan naglock. Gagalawin nga natin. I-check up natin kung moving pa. Ayan, masikip na po. Napakaganda ng pagkanyang pagkakagrip doon sa bushing. Ayan, syempre, lagyan natin ng langis para ma-restore po yung kanyang cooling system. Ayan po. Hayaan lang natin na mag-zip yung langis sa kanya. Habang inaantay natin na lumubog yung langis, ay yung kabila naman ng ating papalitan. To, atin na din palitan. Ay ayaw pong matanggal. Ibig sabihin, mayroon pong dahilan kung bakit ayaw niyang ibigay. So akin lang pong lilihain dito. Ayan, naliha ko na at napalinis ko na yung surface. Ayan, atin nang itry uli na tanggalin palabas. Ayun, kusa na pong bumigay. What? Ito naman, kabila ang ating gagawin. Ayan. Ganun pa rin ang proseso na ating gagawin. Ayan, atin lang din itutulak. Ayun po, natanggal ang kanyang bushing. So, ganong process pa rin yung ating pagbabalik. Atin lang din bubukad ka din. Katulad ng ginawa dun sa kabila. Ayan, binubukad-kad ko na. Tutulungan lang natin ng long nose. Ayun, umanga na. Paikot lang po yan.
Yun, narinig nyo? Kusa na po yang yun. Ayan po. Ayun, ilapit ko po sa inyo para lalong malinaw. Ayan mga daddy. Ayan. Ayan, bumuka na po siya ng kanya. What? Ayan, yan po ay ilalaglag na lang natin yung busing sa loob. Tingnan nyo po. Yun oh, pumasok na. Mr. Recontec, paano yan? Nakatagilid naman. Oo nga naman, tama naman siya. At ilang pong itatayo. Yan, kita nyo po yan. Yan oh. Ngayon, itutulak na lang na po natin yung mga gilid para mag-lock po ng kanya. Yun oh. Yun. Kita nyo po yun. Yun. Paikot lang po, tulungan lang natin siyang maitulak. Lumalagitik nga po eh. Yan, nailagay na. Check up natin kung nagalaw pa. Ayan, masikip na po mga dad. Yan. At iwasan din natin precaution na masugat yung surface sa loob. Kasi gaganit na po yan mamaya. Baka hindi natin napapansin bago nga yung nilagay natin busing, pero hindi natin namalayan na nasugat natin yung loob ng busing. Tapos mamaya pag andar mo, sabihin mo kay Recontec, bakit ganun? Hirap pa rin umikot. Yung pala hindi mo napansin na nasugatan mo yung loob. Precaution ko lang po sa inyo mga viewers ko at mga subscribers na sumusubaybay sa Recontec. Ayan, wala pang langis. Lagyan na po natin ng langis para maging balik uli yung kanyang kondisyon. I-recondition ni Recontec. Ayan, ready na po ito na ating ikasa yung motor. Okay. Ayan, naliha ko na po yung porsyon na nag-overheat kanina. At ilang pong i-check upin kung mayroong sabit. Ibig sabihin kung may sabit po yan at hindi smooth ay may tama po yung ating shafting. So yan lang po ang ating mga maipapa-share sa inyo. Ito po yung slot. What? Ayan, ito lang po yung slot nya. At ilang pong pagtagpo-tagpuin sila. Ayan. Okay na po. Atin na naikasa. Akin lang ibabalik yung mga, ayan, napagdaop-daop ko na. Atin lang ibalik yung kanyang tornilyo. Tapos atin lang iti-testing later. Habang ibinabalik ko yung mga tornilyo ay chances ko naman na pasalamatan yung mga bago nating subscribers. Permission sa inyo mga daddy at mga viewers ko ngayon para makapagpasalamat naman ako sa mga patuloy na nagsusubscribe sa Recontec channel. Maraming salamat sa pag-subscribe nyo sa Recontec channel. Kay Sir Edmar Hernandez, maayong adlaw to. Kay Sir Leonardo Notarte Jr., how are you sir? Kay Sansego Electronics, more power to you sir. Kay Sir Bitago Anjo, how are you sir? Kay Sir Romeo TV, stay safe sir. Kay Sir Paul Lozano, thank you sir. Kay Romance Mychem, stay safe po. Kay Sir El Diboy Rodriguez, how are you sir? Kay Sir Bong Electronics, more power to you sir. Kay Angel Alain Aquino, stay safe po. At ganon din kay Engineer Ivan Stephen Larena ng Tanawan, Batangas. Maraming salamat sa inyo sa inyong pag-subscribe sa Recontec channel. God bless everyone. Indicator lang tayo. Ayan. Naka number 1 na po yan, no? Naisaksak ko kaagad. Ito po, baka kayo'y nagkakamali ng nakikita. Naka 1 po yan. Yun, no? Ayan, no? Oh, 1. Tapos yung 2. Yan, naka 2. Yun. Yun, no? 2. Alright.
Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa ating paggawa sa Eureka electric pan na ito. Reviewin natin yung ating ginawa. Sa una ay nakita natin yung gearbox na sira. Ayan, mamaya ay bibili tayo ng pamalit dyan. Inuna ko muna yung kanyang bushing. So pangalawa, tinest ni Recontec via DBM o digital multimeter kung ang kanyang thermal fuse ay working pa, which is nakita natin na working pa naman. Right after that ay nagpalit tayo ng bushing na dalawa, likod at saka harap. So napalitan na natin yon. Then after natin mapalitan yung bushing na dalawa ay nagpunta naman tayo dito sa pagte-testing. So tested na po natin na working yung electric pan natin. Kaya kung meron ka naman natutunan at meron kang napulot sa pagre-repair na ito, ay wag mo namang kalimutan na mag-subscribe sa Recontec channel at patuloy pang mag-subscribe yung mga newbie na sumusubaybay at nakapanood sa video na to. Maraming salamat sa inyo. Stay safe everyone. Bye-bye. Bye. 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 See ya. See ya. See you guys later.